Hindi totoo yan. Morning. So, papunta po kami ngayon sa pinakaunang loop na naibike ko, kaya lang hindi namin na-videohan noon. Pero ngayon, babalikan namin. Ang kasama natin, si Rachel at si Nika. Girls only. Titignan namin kung kakayanin na. Kaya ko ba daw? Pag di kinaya, edi hanggang buso-buso lang. O kaya Palo, Alto, uwi. Uuwi lang kami. Check natin kung matutuloy ito. Bye! Ganda na dito, maliwanag na. Dami ng pailaw. Pupunta tayo ngayon ng Sampaloc via Boso, Marilaque. Ganda ng hangin, no? Headwind. Time check. Grabe. Grabe ang hangin yan. Galit na galit. Grabe, oh. Grabe hangin. Yung kapdal. Ay! Touchdown. Palo, Alto. Ulit. Again and again. Na kami. Sa puwersa ng hangin. Napalakas. So tumigil po muna kami. Kasi ayan po, grabe po yung hangin. Parang may bagyo. Hello! Magandang buhay magpakailanman. Tara na! Let's go! Alam ko na, Nika, kung ba't di ka nagugutom. Alam ko na ba't di ka nagugutom. Kasi, meron kang bawang sayote. Sayote. May sayote sa bag eh.
Papaliwanag agad. Ano ko sila nag-trip? Ayan, time check. 9 AM. Kain po muna kami. Yummy. Alam niyo yung happiness kapag yung makati sa ulo niyo sakto sa butas ng helmet. Kanina pa ako yun. Kamot ako ng kamot sakto sa butas ng helmet ko. Ang saya. Let's go na. Go Rebels. Okay. Wala na ito ng akyat. Tapos na ang saya. Balik sa problema. Narinig ka? Ganda, lamig. May kaulayang coffee na dito. Tapos ito, masarap daw yung kainan dito sa Pico de Pino. Yan. Tanay talagahan eh. Bulaga. Welcome, Sierra Madre.
Kaya tayo dyan. Yan, so mula dito sa Martesem, downhill na ata. Pababan Sampaloc to. Tingnan natin kung tama. Yo, what's up? Basic. Yan sabi mo? Basic. So dito na po kami inabutan ng lunch. Dito sa Tanay Morong na road. So try nyo po, masarap yung pagkain dito. Cafe Musta. Saktong sakto. Tapos kung sakaling may magka-problema yung bike, eto may katabing bike shop. Yummy. Yan, binigyan ka ng upuan. Mabait niya sa amin tapos na yan. Sunscreen. Dapat every stopover, sunscreen. Para ano. He was aging. Ay, tumatanda na tayo, may sige kami. May sasama yun na. Nararamdaman mo eh. Oh.
Dito na iiwalay si Nika. Bye-bye! Ingat! Okay, pauwi na rin kami. Alright. Home. Yan, shake muna. Shake muna tayo. After a long ride. Whew. Yummy.